samahan sa isang supplement way back 2001. Nagkaroon po ng COVID-19 yung kanyang father. Itong ano lang po, itong June. I think last week ay nasa hospital ngayon, quarantine. Sabi ko sa kanya, kako, painumin mo kagad kako ng Mega 1. Diyan kako sa Manila ang head office natin, mag-avail ka. Tinanong niya yung ayaw daw painumin. Kasi naka-quarantine na. Apyo, I think, lang, 1 or 2 days lang. Na maalam na sa mundong ibabaw. Wag daw painumin. Sa immune system sa atin ang mga eksperto nagsabi immune system ang panlaban ng COVID-19. Pero yung 65 lang ate yung kanyang father, 65, 60, basta nasa 60s. Diba? Ang sinasabi ko dito ay totoong-totoo. Totoong-totoo po na tayo nagmamalasakit. Anin mo yung pera. Pag namatay, ang gagastusin, napakalaki rin. Diba? Yung aking kumaring DLG director, nagka-COVID, pinainom natin 5 days. Nung nagpa-swab test yan, it's COVID-free na, negative na. Yung kaibigan ko naman dyan sa Mandaluyong, si Brother Anse, ganun din. Nag-ano nga sa akin ng prayer, nag-ano ng financial assistance, pinadala natin isang box, nakatulong ng malaki. Yung isa naman natin kaibigan na doktora, uminom nga lang, mababang dose. Mababang dose lang. Pero, nung chinik siya ng after 10 days, negative na rin, di ba? Immune system ang ating produkto, lalong-lalo na Mega 1, Amazing 3 o Amazing 4 Mega 1. Yan po ay katotohanan. 99.99% po yan. 99.99%. Kasi wala pong, ayaw kong sabihin na 100%. Kasi 100%, ako naniniwala lang, it's only God. Diba? Diba? So, ganun po yan. Kaya nga po, diba? So, yan po. Hayaan mo na ang mga ganyan na walang alam kasi sa supplement. Huwag na magdunong-dunungan. Kahit sino ka pa, kung hindi mo alam ang composition ng supplement, hindi mo pa na-try yan, ay sabihin mo, hindi ko po alam yan. Pero pag nakainom ka na ng isang buwan na ito, maganda ang nangyari, di sabihin mo. Diba? Si Dr. Liz Duncan, nakainom ang pamilya niya. Yung anak niya, ay yung kasambahay niya, yung asawa niya, yung mga kaibigan niya, ang ganda ng resulta, di ba? Kaya bilib na bilib. So, ganun po yan. Kung wala kang alam, wala. Wala kang alam Kahit pa scientist ka, kahit kung hindi mo naman pinag-aralan dyan, buti kung pinag-aralan mo yung produkto. Di ba? So, yan po ang sinasabi ko. Kami, katulad synthetic drugs, wala akong alam, ayaw kong alamin yan. So, hindi ako nakikialam dyan. Nire-recommend ako sa mga kaibigan natin na doktor, medical doctor. Ang pinapakialaman ko lang, itong supplements natin. Kasi ako nakakaalam Ang collaboration po niyan, manufacturer sa US, kami nagkaroon ng collaboration. Diba? So ako nakakaalam. At sa daming naging customer natin, o kliyente, o pasyente, ay sa ating supplementation ito, ay libo-libo na po nagsasabing magaling. Sila'y natulungan. Diba? Ang problema nga lang po dyan ay pag gumaling na, nahinto na kasi nga sa kakulangan ng pera. Kaya nga po,
ila-launch natin, mag-open po tayo na itong unilevel system. Ano bang unilevel? Isa lang pong linya yan. Okay. Ako'y natulungan ng Migawan. Di ba? Inom ako. Di ba? Inuob ako, may sipon. Uminom ako ng Megados. After 3 days, nawala. O, yun na, aking sasabihin lang. Sino sasabihan ko? Mga pamilya ko, mga kapatid ko, pamangking ko, mga apo ko, kung mayroon ng pinsan-pinsan, di ba? Mga manugang, bilas, di ba? Ganun muna, kaibigan, kakilala, di ba? At saka sa ibang tao na gusto nating tulungan. So doon muna tayo magko-concentrate. Wag na muna pupunta doon sa mga hindi mo kilala, di ba? So yan po ang yan po ang proseso natin. Di ba? So ganun po ang proseso natin. Ganun po ang proseso natin. Biruin mo yan. Kung naniwala ba sa akin, pumayag ba yung sa quarantine, yung mga nagmaman doon sa quarantine area, pinainom, baka buhay pa yon. Yung father ni pangalan nito baka buhay pa yon. Si Len, hanapin ko dito ang niya kasi matagal na kami hindi nagkikita, mga 20 years na. 20 years na, di ba? Kaya sabi ko, huwag kayong makikialam kung hindi ninyo alam. Di ba? Don't say anything if you don't know. Di ba? If you don't know, don't say anything. Because you don't know. Ganun lang naman yan eh. At saka wag tayo bang parang tayo ay para ba tayong iyong tinatawag na tayo kinakabahan baka matalo tayo. Nako, ang natural supplement industry po, gabuhok lang po yan. Gabuhok lang po ang pharmaceutical ang malaking industriya sa buong mundo. Pharmaceutical. Kami ay mga lang, wala pang 2% ata. So wag kayong matakot sa amin. Kami naman, okay lang. Okay lang ang pharmaceutical na umasinso ng gusto. Wala naman sa atin yan eh. Kung saan ang gusto ng mga tao, di doon sila. Di ba? Ang sinasabi ko nga, pumunta kayo sa doktor, pinainom kayo ng gamot, okay, uminom kayo ng gamot. Ang sinasabi ko lang, kung pwede, natural supplement na instead na pharmaceutical supplements, di ba? Kasi sabi nga sa science, opposite object or substances ay attracts. Di ba? Yung gamot, synthetic sa atin ay natural, di mas malaki ang chance na nagagaling talaga yung tao. Di ba? Ganun po tayo. Hindi ako na-threaten. Ang pinapakialaman ko lang po buhay namin. Di ba? Yung kaibigan natin si Mr. Allen. Allen po ang pangalan nito. Actually, when his father found out na mayroong COVID-19, nirekomenda ko kaagad. Di ba? Ganun talaga tayo. Hanggang recommendation lang tayo eh. Di ba? But the person concerned, siya po ang bahala kung ano ang gusto nila. We don't, sabi ko nga, if you're in doubt, pray. Pray and pray and pray. Di ba? Di ba? Pray and pray and pray and pray.
Oh, yan ang sinasabi ko sa kanila eh. Di ba? So, kung kayo po naniniwala sa akin, salamat. Kung hindi, I'm sorry, my love. Wala naman ako magagawa sa inyo, di ba? After all, it's not mine, it's yours. Di ba? Di ba? Ganun lang naman yan eh. So, congratulations nga pala. Ito, si Madam Jamie Napay Malihana, congratulations. Nag-join na sa ating Unilevel business program. Unilevel business program natin, nag-join na siya. And siya po ay nag-refer sa kanya, si Doc Liz Dongkan. Di ba? Ayan. May mga ano talaga eh. Di ba? Ganun talaga eh. Kung kayo po ay gusto ninyo, walang problema. Alam mo, ang mga doktor, kung magjo-join sa atin sa Unilevel, ang ano lang naman nila, yung supplementation eh. Yung gamot, yung synthetic drugs, ituloy nila. Walang problema. Di ba? Ituloy na. No problem, no problem. Para mag-asawa na po yan. Di ba? Di ba? Itutuloy lang nila eh. Mas maganda nga yun. May synthetic drugs ka na, doon mismo sa karamdaman. Meron kang migawan, doon naman mismo saan? Diba? Sa ating immune system. Diba? Sa immune system. Diba? Immune system. So, ganun po yan. So, ano nangyari? Sa immune system, so, ngayon ay ang power niyan, very powerful. Kasi nga po ay very powerful kasi yung gamot mismo doon mismo sa tinitirang sakit. Yung atin naman migawan sa immune system at ang kagandahan, nadi-detox pa kung may yung chemical residue ng gamot ay mailalabas pa. So very powerful, di ba? So yan po ang kagandahan ng kung i-combine natin ang mga gamot, di ba? So yan po ang mas maganda. So sana po naunawaan na natin to at alam ninyo ang magandang nagagawa ng ating Migawan or ng Amazing 4 sa bawat tao. Ngayon, ang tanong, ang Amazing 4 ba ay pwede isama sa gamot? Yes. Pag sinabi ko pong gamot, synthetic drugs yan. Ang Migawan ba, ang Amazing 4 pwedeng isama sa food supplement? Yes. Pero kung supplement na po yan, supplement tayo, bakit doble pa? Di mamili ka na lang ng supplement, di ba? Doble-doble ang gastos mo. Di ba? Sa akin, ang recommendation ko, kung kayo gusto ninyo, gamot, synthetic drugs, and Amazing 4 or Migawan. Yan. Diba? Ngayon, kung gusto naman ninyo Amazing 4 lang or Migawan lang, it's your decision. Wala man sa akin problema po yan. No problem sa akin. Diba? Lalong-lalo kung hindi pa naman kayo nagagamot. Hindi pa kayo umiinom ng gamot. Diba? Diba? Ang mahirap po, nagagamot na kayo, lalo high blood,
iinom kayo ng Amazing 4, tatanggalin ninyo kaagad yung gamot. Yan po mahirap. Hindi ko po yan nire-recommenda. Ayan, naririnig na ninyo yan. Ang sasabihin naman kasi ng tao, Dok, so ang mahal-mahal na ng magastos na. Bakit pag kayo po ba ina-hospital, hindi magastos? Kung kayo po ba ay pumunta na sa paroroonan na wala nang balikan, hindi pa ba magastos? O, di ba? Kahit saan po magastos. Di ba? Di ba? Lahat naman magastos. Wala naman ngayong hindi magastos. Ang mahirap po, magastos na sa ospital or magastos na pupunta ka sa wala na ang balikan. Yan po lagi ninyong tatandaan. Iyon po ang pinakamagastos sa lahat. Di ba? No. Iyan po ang pinakagastos na grabing gastos. Di ba? Yan po ang pinakamagastos sa lahat. Kung ang gastos po ninyo sinasabi ay nadagdagan lang ng kaunti, pero ang benepisyo na naman na doble o na triple, doon na tayo. Doon na tayo sa di ba? Doon na tayo nadagdagan ng kaunti na ang benepisyo mo doble o triple. Nakukuha po ba natin yan? Sana nakakuha po kayo ng di ba? Sana nakakuha kayo ng konting kaalaman, konting health education sa atin. Di ba? Ito nga. Your name is being mentioned in Rome, you haven't stepped foot in yet. God is doing something amazing in your life. Amazing 4, amazing trio. Dati sana amazing 1, hindi pumayag po ang FDA, kaya naging mega 1. Di ba? Yeah. Hindi pumayag ano nga gagawa natin? Yeah. No. Sa atin naman So ganun po yan. So kung ganun po ang nangyayari, ay tayo ay talagang mahal natin ang buhay natin, mag-amazing na tayo, di ba? Sabi ko, subukan para mapatunayan. Subukan para mapatunayan. Kasi kung hindi mo sinusubukan, para mo mapatunayan na magaling ang produkto, di ba? Di ba? Di ba? Yan, dapat susubukan natin para malaman natin kung gaano kagaling ang produkto. Di ba? Yan po ang pinakamaganda. Yes. Di ba? Sana kayo ay naunawaan ninyo. Kung naunawaan ninyo, di ba? Di ba? Yan po dyan. Yan po ang magandang balita. Wag na po ninyong sabihin na magastos naman lahat naman ngayon magastos, pero mas maganda nagastos ka ng dagdag na safe ka. Magsasabi naman kayo sa akin, how sure na safe kami? Yan. Okay. Ito lang ang contention ko sa inyo. May sure ba dito sa mundong ibabaw na 100%?
Kahit nga po pupunta ka sa ospital o operahan ka, gagastos ka limbawa ng milyones. Papipirmahan ka pa ng waiver kasi they are not 100% sure. Diba? Samantalang sa atin, 2 boxes ng Mega 1, member ka pa, may discount ka na at pagdating ng mag-umpisang unilevel, may 6 ways to earn ka. Sasabihin mo sa akin, sure na 100%? Ay sus, wala namang ganon. Pero sa mga nakainom na, halos sa 10, siguro na uminom ng at least 1 month to 3 months. 9 in 1/2 siguro ang masasabi kong magandang sinasabi. Diba? Basta naka at least 1 month na tamang dosage. Diba? Sa 10 So, kasi hindi ako naniniwala sa 100% pag hindi pa nangyari. Ganun po yan. Hindi po ako naniniwala sa 100%. Diba? So, kayo po ay talagang may mga iniinda, dami na ninyong iniinda sa buhay, diba? Ay natin, subukan na natin ang Amazing 4 kung medyo advance ang karamdaman mo or Mega 1, diba? Ngayon, kung ang Mega 1 ay may cancer ka, advance ka ang cancer mo na, ang 2 cups 3 times a day umubra, kulang yan. Ay suggestion ko dyan, Amazing 4 na, diba? Kung mag-Mega 1 naman natin, Mega dose. Ganun ang natin yan. Kasi cancer yan Para din yan cancer sa bulsa. Napakahirap din. Diba? So yan po ang amin pong food for today na kailangan po natin. If you don't know anything about our products, don't say anything. Diba? At saka huwag po kayong matakot. Huwag po kayong ma-threaten. Hindi po lang po kayong ma-threaten kasi malit lang po kaming kumpanya Malit lang po ang industriya ng natural supplement. Siguro wala pa kami sa buong mundo ang supplement. Wala pa, mga 2% lang siguro. Wala pa. Ganun lang po ang supplement sa buong mundo. Kasi marami po kasing maraming mga bawal. Katulad limbawa, hindi mo masabing therapeutic. Di ba? Hindi mo masabing therapeutic. Ano ba ang therapeutic? Gamot. Kasi nga po, yan ang batas sa Pilipinas. Paano, Doc Joey, nakakatulong sa buhay ng tao? Through the immune system. Sino nagpapagaling? Immune system. So, ano gawa ng Mega 1 or Amazing 4? Binigyan ng tamang nutrients. Binigyan ng tamang vitamina, minerals ang ating immune system. Diba? So para yung tao, diba? Yung tao may sakit, diba? Siya ay nakahiga lang sa kanyang higaan. Nung pinakain mo ng mga masustansya, nakatayo, nakarecover at nakapagtrabaho. Pero nung hindi po siya pinakain ng masustansyang pagkain, nasa higaan lang, hindi makapagtrabaho. Ganun po ang immune system. Pag ang immune system mahina, kahit po mayroon dyan ng mga viruses katulad ng COVID-19, hindi niya po yan kayang labanan. Tinitingnan lang po niya yan. Diba? Pero pag malakas, napalakas dahil sa tamang nutrition, ang immune system natin ay napakalakas po yan, kayang-kanya lupigin. Kanyang-kaya niyang patayin ang mga viruses. Yan, including COVID-19. Yan, okay. Maliwanag. So, naintindihan na po ba natin? Alin na maganda? Yung umigi ka, ang buhay mo because of the immune system, na binigyan ng tamang nourishment ng ating Amazing 4 or Mega 1, o nagpagamot ka na hindi naman kaya yung viruses. Yan. Diba? Ayan po. Hindi kaya yung COVID-19. Diba?
Kasi ang viruses po hindi kaya ng antibiotics. Dapat alam po natin yan. Diba? Diba? Yan po ang dapat natin malaman. So, as of now, ano masasabi natin? Ano ang masasabi po natin ngayon? Na talaga pong talaga po ng immune system is the key. Diba? Is the key. Diba? Pero ngayon, is the key para tayo maging healthy. Diba? Sige, ingat. Yan. Sinarado mo yung gripo. Baka sarado yung gripo. Kasi baka pumasok ang tubig, delikado tayo. So, naunawaan na po ba natin? Naunawaan na po ba natin na ang role ng immune system sa ating katawan? Diba? Kung naunawaan na po ninyo, maraming salamat po. Pag hindi pa ho, mag-text po kayo kay Doc Joey sa 0998-975-8121 0998-975-8121. At para po ay kayo ay aming mabigyan ng tamang impormasyon. So gusto bang humabol ngayon? Hanggang 6:30 po tayo dito po sa ating booking office sa harap ng Food Panda in Bangko Sentral. Bukas naman po, bukas kami alas 9 hanggang alas 6:30. Okay. So yan po ay para matulungan namin kayo. So lagi po yan, lagi natin iniisip, yan ba'y sigurado tayo? Aprobahan ba yan? Number 1, galing Amerika. Pangalawa, aprobado ng FDA. Pangatlo, ang dami na nakainom na ang sangkatutak na libo-libo na po ang testimonya. Ay, sa'yo, ikaw lang ang hindi kasi hindi mo ayaw mong itry. Di ba? There's no harm in trying, done not at all. Di ba? Di ba? Ayaw mo itry eh. So, sino ba ang mawawalan? Sino ba mawawalan? Nga, isang medical doctor, kausap ko po noong Sabado, ay, Doc Joy, vitamins lang pala ang aking irerekomenda, hindi papalitan yung gamot. Yes ka ako, Doc. Hindi natin papalitan. Yung vitamins lang. Kinuha niya. Kumuha na po siya ng Mega 1, Miracle C, marami. Lahat po ng Diyos. Yung Amazing Diyos, kumuha. Amazing Coffee Mix, Mega, itig isang dosina po ang kinuha lahat. Pati yung berry soup, kinuha niya. Kasi maganda. Ang wala lang po, yung Mega and Multi 5 capsule. So, yan po yan po magandang balita. Magandang balita. So, yan ang sinasabi ko. Medical doctor po yan. Hindi ko muna sasabihin ang pangalan. Ano po yan? Espesyalista. Espesyalista. Sikat pong medical doctor. Ngayon dinidispense na. Siguro baka nakabinta na yon ng medyo marami. Kasi first day niyan, kako, Doc, magandang umpisahan 21, 14. Kasi tayo ay first yan of the day, di ba?
Di ba? Ganun talaga yan eh. No. Di ba? So, ganun talaga. Ibig sabihin ay talagang dapat natin tandaan lagi na anong mayroon ka is an advantage. Anong mayroon tayo sa katawan natin is an advantage. Kasi ang katawan po natin, nagtatrabaho po yan 24 hours a day. Di ba? Ngayon, kung wala kang kulang na nga kinain mong gulay, kulang na yung prutas. Oh, di ba? Wala ka pang supplement na magaling, ay nako. Mahirapan ka. Meron nga dito mga pumupunta, nasa 40s, 50s. Tingnan mo, yung 50s, parang mga na, mga 70s na. Diba? Para nasa 70s na. Kasi nga, yun nga, karamihan ng alam ng tao, maghanap buhay, trabaho, negosyo, mag-enjoy. Anong enjoyment? Kumain kung ano-anong kinakain, magpasarap ng pagkain, mag-iinom ng alak na marami, magsisigarilyo, di ba? Mag-night out, nightlife, di ba? Di ba? So, ganun po ang nangyayari. Hindi nila iniisip, ako ba ay anong age kaya ako umabot? Ang sabihin naman niya karamihan, bahala na. Pero pag nagkasakit na ng grabe, ay gusto lahat ay gawin para ma-extend ang buhay. Too late the hero na. Sabi nga, they will spend their money just to get back their lost health. Di ba? Sa atin iba. Tayo ay prevention. Di ba? May kasabihan nga po, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Di ba? Ang kailangan lang po dito, mga minamahal kong kababayan, i-budget mo lang po ninyo. Ito sit aside natin. Ito ang kinikita ko, araw-araw itong sit aside ko para sa Migawan or sa other products, di ba? Yan. Kailangan kasi yung ghost laying with a golden egg, di ba? Ay kailangan po natin proteksyonan yan. I-maximize natin ang proteksyon. Kasi naglilay po yan ng golden egg or golden eggs, marami. Diba? Yan ang pinaka-importante. Huwag natin pababayaan na mawala yung yung ghost or chicken. Diba? Huwag natin pababayaan. Huwag po natin pababayaan. Di ba? Di ba? So yan nga po. Ganun po yan. Di ba? Hay. Kaya sana meron tayong konting na
May konti po tayong matutunan dito sa ating programa. Konti lang. Hindi ko naman sinabi sa inyo marami kayong matutunan sa atin. Di ba? Ang contention ko sa inyo mga kaibigan, umiinom kayo ng gamot, 6 na buwan na. You are not yet satisfied. Umiinom kayo ng supplement, 3 months na, hindi pa kayo satisfied. Subukan po ninyo ang Mega 1, ang Amazing 4. Magpa-member po tayo para discounted. Di ba? Magpa-member po tayo. So, ganun po ang ating ganun po ang ating proseso. Kasi lahat po may process eh. Ang buhay may process. Ang pag-aaral may proseso. Ang negosyo may proseso. Ang trabaho may proseso. Lahat po may proseso yan eh. Wala pong walang proseso. Di ba? So, ganun din po. Ang pag-inom natin ng Mega 1 ng Amazing 4, may process din po yan. Lahat po may process yan eh. Hindi yung pag-inom mo isang araw, magaling ka na. Hindi po. Bibihira po. May nangyayari po niyan. Paminsan-minsan. Na katulad ni Nanay Remy Bansagales, pumunta sa atin, may tungkod. Nung uminom po ng Amazing Trio noon, ilang oras lang, pinagpawisan ng grabe. Nakalakad, wala nang tungkod. O, yun po, yan? May himala po yun. Di ba? Himala. Ginawa. Kasi paladasal siya eh. May himalang ginawa ang Panginoon. Diba? So yan po ang sinasabi ko sa inyo. May himala. Diba? So kung may himala po, ay ano ang mangyayari? Diba? May himala. Kung ang himala ay may mangyayaring maganda, magandang nangyari, anong gagawin natin? So maniwala po tayo, maganda eh. So, iyan po ang aking maisishare sa inyo. Kaya po sa lahat ng gustong maka-avail ng Amazing 4 Mega 1 at magpa-member na po tayo, ay mamaya po 15 minutes bago mag alas 6:30, tutakaran ko na po yung about the Unilevel Business Program. Yung mga packages po natin, yung mga discounting, yung 6 ways to earn, yan, di ba? Ngayon po, para po kung meron kayong guide, meron na kayong bakit ako magmi-member? Ano ba yan? Yan ba legal o illegal? Legal na legal po tayo. Yan ang masasabi ko sa inyo. 99.99 na legal. 2008 pa tayo. Ano ba yan? Networking. Ano ba ang may maganda bang networking? May masama? Yes. May masamang networking kung mga illegal. Halimbawa, not authorized by law. Yung pyramiding na walang produkto. Yung mga hindi not authorized by law. Ngayon, yan ba'y networking? Ang dami po klaseng networking. Kahit po yung mga yumaman ang gusto sa buong mundo, puro networking po, halos puro networking po yan.
Bibira po ang direct selling. Di ba? Kasi pag networking po, nagmo-multiply ang tao, yun ibig sabihin dyan. Di ba? Oh. Ang SM ba, networking, same eh. Kasi nag-employ sila ng libu-libong tao eh. Di ba? Yung kailang mga libu-libo rin, yung kanilang mga supplier. Di ba? Hindi yan katulad ng ikaw ay grocer eh. Ikaw ay sari-sari store, kakaunti lang kayo. You are situated in your area only. Napakaliit na lugar, barangay lang. Diba? Samantalang SM, sino ang pumupunta dito sa SM? Diba? Buong Taga-Albay. I think ang Sorsogon, wala pang SM, pumupunta rin siguro dito, ang Masbate. Diba? Ganun po yan. So, ang networking po, pag magandang produkto, very powerful po yan. Kasi mayroon kang kasama, mayroon kang kasapi, mayroon kang kasangga, may kasama ka. Ay kung ikaw lang mag-isa, ang hirap. Ako ayaw ko magtrabaho na mag-isa lang. Gusto ko networking. I network with other people. Yan. Ngayon, ang tanong naman dyan, ano ang produkto mo? Magaling ba ang produkto mo? Proven ba? Consumable ba? Affordable ba? Yan. Is it a need? Kailangan need eh. Kailangan ba yan? Yes. Pag-usapan natin. Ang Amazing 4 ba? Need? Yes. Amiga 1 ba? Need? Yes. Okay. Ano ba? Consumable ba yan? Yes. Parang prutas, parang gulay. Ano ba yan? Ay consumable. Ano pa yan? Is it affordable? Yes. Kasi may mga discount nga tayo eh. Biruin mo from 25 to 45%. Ano pa yan? Is it quality? Yes. Galing sa Amerika. Is it approved by FDA? Yes. Approved by FDA. Ano pa? Ano pa ang katanungan? Di ba? Ngayon naman, iyan ba sa negosyo, pwede ba ako dyan umasinso? Yes. Yes. Mas aasinso ka dito kaysa ikaw lang mag-isa ang trabaho mo. Diba? Kasi mag-isa ka lang eh. Wala kang katuwang. Halimbawa, may sari-sari store ka, kayo lang mag-asawa. Ilan lang dyan, kapitbahay mo, within the barangay lang, mamimili sa'yo. Magkano pinuhunan mo dyan? Siguro 20,000, kakalug-kalug ang mo. 20,000, magkano kikitain mo isang araw? 200. Sa isang buwan, 6,000. Di ba? Sa atin, ang 20,000 natin, malaki na. 30% na ang markup mo. Di ba? At ang kagandahan dito, ang unang customer mo, buong pamilya muna. Subukan mo ito, kuya, ganyan-ganyan. Ate, ganyan-ganyan. Anak, subukan mo ito, ganyan-ganyan. Testimonya tayo, testimonya. Kung sino may maganda, kamo, ito na, mag-member ka na. Kunin mo na rin yung 20,000, package 3, di ba? Di ba? Pagkatapos ang sumunod, ano naman? Yung nag-member mong kapatid, sabihin mo, magpa-member din. Hanggang sa magpa-member, mamaya may kaibigan na mga nasa ibang lugar na, pwede, di ba? So, nag-multiply na yung tao mo. Lahat yan na production dyan, every month, may royalty bonus ka. According doon sa package sa binili mo. Di ba? So, yan maganda. Mayroon kang kasama, kahit hindi mo kilala, kahit kaibigan mo, kilala man o hindi, mayroon kang kita. Pero binabayaran, sinusweldoan mo ba sila? Hindi. So, Dok, hindi ba yan, ang kumikita lang dyan, yung nasa itaas? Depende po kasi yan sa klase ng marketing plan. Sa atin po hindi. Hindi po sa atin. Ang sa atin po ay buy-in lang, unilevel lang. Kung ang iyong nag-sponsor sa iyo hanggang 10 siyang tao, hanggang 10 tao lang. Ay ikaw ang kinuha mo, ang mo hanggang 1,000, talo mo siya. Kahit siya ang iyong sponsor.
Di ba? Kasi siya, pwede siyang kumita hanggang 10 tao lang. Ako, na in-sponsor niya, pwede akong kumita hanggang 1,000 people. Di ba? Talo ko siya. So it's not pyramiding. Nakuha po ba ninyo? Kaya dito, kung sino may pera, mas maganda, mas advantageous. Okay, maliwanag. So, naunawaan po ba natin to? Naunawaan natin to? Okay. Sana naunawaan po natin para kayo ay hindi po kayo naguguyo. Di ba? So, ganun po yan. So, ngayon po, ganito na po yan. Bukas po, we are open, di ba? At dito lang po tayo sa harap ng Food Panda. You can text or call Doc Joey 0917-853-8933, 0998-975-8121 pala. 0998-975-8121. Yung Globe naman natin, 0917-853-8933, 0917-853-8933. Available din po tayo sa ating dyan po sa Ginobatan, kay Miss Migawan Arlene Condino Pabilonya ang stockist po natin. Dyan po sa market site, Paulati Street, Iraya, Ginobatan. Market site, Paulati Street, Iraya, Ginobatan. Inside the market lang po ito. Hanapin po ninyo si Miss Migawan Arlene si Pabilonya, ang ating stockist. Matagpuan po ang kanya pong cellphone number 0946-051-9050, 0946-051-9050. Ang kanyang Globe 0927-316-7466, 0927-316-7466. Yan. At dyan po sa tabako naman, sa Seidel Pharmacy, Seidel Pharmacy ay pwede na po natin yan. Seidel Pharmacy sa ang Seidel Pharmacy po ay ito po ay ating ang Seidel Pharmacy po dyan sa beside Siga District Hospital, Tabaco City. Seidel Pharmacy beside Siga Memorial Hospital, Tabaco City. Yan. Okay. So yan po ang magandang balita. Diyan naman po sa Bakakay, pwede po tayo diyan po sa Dorotea Resort Ispaluget, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. At kay Miss Annie Gonzales, diyan po sa Barangay 2, Bakakay, Albay. At saka sa Basod, Barangay Basod, Bakakay, Albay. Okay, maliwanag po yan. At yan naman po sa San Roque, Santo Domingo, Albay. San Roque, Santo Domingo, Albay. Andiyan naman po kay Jean Bitito Bismonte. Jean Bitito Bismonte. Matatagpuan din po ang ating Migawan kay Miss Jean Bitito. Yan, di ba? So, diyan naman po siya sa San Roque. San Roque po siya. San Roque po siya. San Roque, Santo Domingo, Albay. So, yan po ang At ang kanyang contact number, itanong na lang po ninyo sa akin kung sakasakali. 0949-766-9464. 0949-766-9464. Yan, yung mga masisipag kasi yan, nakatutok yan. Wala pong dala yan, kundi amazing lang talaga. Teachable kasi, pag teachable, tinutulungan natin.
Pag hindi teachable, I'm sorry my love. Hindi ka teachable, anong gagawin ko? You are not teachable. Hindi po kasi dito umaasinso ang hindi teachable. Di ba? Okay. You must be teachable para ikaw umasinso. Kung hindi ka teachable, wala. Hanggang ano ka lang. You are jack of all trades, master of nothing. Yan. Oh. Di ba? Hindi po, yung card natin, kayo na po ang magpapaano dyan. Kayo na po ang maglalagay ng inyong picture. Kayo na rin po ang magpapalaminate. Yan. Di ba? Di ba? No, di ba? Ngayon, kung ipapalaminate mo sa amin, may bayad. Diba? May lamination ba tayo? Magkakaroon? O, wala. O, di ba? Okay. So, yan po magandang balita. Napakaganda po ng ating future na, na ating ID. Ay, hindi. Bawal. Tayo ang magpo-provide. Ang lalagay lang nila yung picture nila. Diba? Okay. So, yan po magandang balita. Tayo ang magpo-provide. So, iyan na po ang mas magandang balita sa atin. So, ano po ba ang Unilevel? Sa Unilevel po may 8 packages tayo. Package 1, yan. Package 1, ito na po yan. Ipapakita ko sa inyo. Meron 2 boxes Mega 1 worth 8,000. Di ba? Ay, makukuha lang po natin 6,000. 25%. May 6 ways to earn din po yan. Package to, from 12, binabaan po namin 11,500 lang. 11,500. 4 boxes Mega 1 worth 16,000. Makuha natin 11,500. 25% discount din po yan. Ang package 3 po natin, 7 boxes ng Mega 1, makukuha lang po natin 20% at 30% discount. Okay? At ito po ay 30% discount. By the way nga pala, doon naman po sa Unilevel, ang package 1 hanggang 10 tao lang ang hawak niya. Sa package 2 hanggang 25. Sa package 3 hanggang 50. 50. Habang bumibili yan, every month, may kita ka. Sa package 4, 24 boxes po yan, 30%, 60,000. Ito na po yung barangay stockist. Kung ako po sa inyo, sa barangay, kumuha ka na nito. Kasi sa inyo na i-repair barangay Di ba? Barangay stockist po kayo. Mabanggit-banggit pa kayo sa radyo, di ba? Ang tao mo diyan, nakasama mo 100 people. 100 people na ikaw ay makikinabang. Ang package 5, 120,000 ang puhunan natin, pero dito naman po ay ang discount mo 35%. At ang tao mong hawak, 250 people. 250 people po ito, ang hawak mong tao. Diba? So, yan po maganda. May 6 ways to earn din po yan. Ang package 6 po, doon pala sa package 5, ikaw po ay municipal, stockist, municipal. Ang package 6, 35%, 250, ikaw city stockist ka. City stockist. Ang tao mo, 500 na katao. Yan pong bayanihan mo, parang kooperatiba ko 500. Ang package 7 po, ay 215 boxes, 40% discount, 500,000 ang puhunan, pero ang tao mo, 1,000 people na pwede ka makinabang. 1,000 people. Ang package 8 po, 450 boxes Mega 1, di ba? Yung natutulog mong pera sa bangko, hiramin muna natin.
for at least for a year, 1 million po. Pero ang discount po ninyo, 45%. Meron ka pong infinity. Anong infinity? Dulo na ng daigdig. May miyembro kang dulo na ng kahit nasa West Philippines yan. Kahit nasa Australia, nasa Amerika, nasa Middle East, anywhere in the world, may kita ka. Kaya napakaganda. Diyan po, pag kayo po ay nasa more or less mga 2 years, approximately, pinakamababang kita mo dyan, 100,000 a month. Pinakamababa. Basta nagtatrabaho tayo, O, di ba? Pag siguro after 5 years, ang kita mo pinakamababa, 300,000. To 1